Hindi po ang mga guro natin na may problema. Hindi po ang mga ang kakulangan sa training ng ating mga guro ang problema. Ang problema yung mismong sistema. Habang papalapit ang pagbubukas ng school year 2026 to 2027, muling binigyan diin ng Action and Solidarity for the Empowerment of Teachers o ASERT ang mga problemang kinakaharap ng education system sa Pilipinas taon-taon na anilay nangangailangan ng pangmatagalang solusyon. Ayon sa grupo, sasalubungin ng mga mag-aaral ng 165,000 na kakulangan sa mga silid-aralan sa buong bansa, habang nagtitiis ang marami sa matinding init ng panahon. Dagdag pa nila rito ang kakulangan sa 30,000 guro. Giit pa ng ASERT, hindi lang infrastructure ang dapat tutukan, kundi pati ang redundant reports at compliances na kinakailangang gawin ng mga guro at school head. Nila, imbis na makapag-focus sa pagtuturo ang mga ito pa ang karaniwang pinagtutuunan ng pansin. Bagaman may administrative officer sa mga paaralan, sinabi ng ASERT na hindi pa rin sapat ang deployment ng mga ito, kaya patuloy na napupunta sa mga guro ang maraming non-teaching task. Pati ang taunang brigada eskwela. Kinwestiyon na rin ng grupo. Giit nila, ang pagme-maintain at pagsasaayos ng mga paaralan ay tila nagiging pasanin na ng mga guro at magulang. Dapat nila'y mas malaki ang direktang suporta ng pamahalaan upang hindi nakasandig sa mga donasyon at solicitation ang mga pangangailangan sa eskwelahan. Ayon kay Arlene James Pagaduan, presidente ng ASERT National, mula nang maupo si Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng Department of Education hanggang sa naipasa ang posisyon kay dating Senator Sonny Angara, wala pa ring nakikitang mahalagang pagbabago ang kanilang grupo sa sistema ng edukasyon. Matagal na ring humihiling ng dialogo ang ASERT sa bagong kalihim upang maiparating ang mga issue, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin ito napagbibigyan. Ang ASERT naman po ay willing na makipagtulungan. Malaman lamang talaga natin kung nasaan ang problema. Kaugnay naman ng mga reforma, sinabi ng grupo na bukas sila sa mga hakbang na layong maprotektahan ang mga araw ng klase tulad ng 3-term school calendar. Subalit babala nila, baka mauwi lang ito sa panibagong reform fatigue. Tuwing may bagong liderato kasi ay tila may bagong reformang kailangang imbentuhin, kaya nawawala ang continuity. Bukod dito, hindi rin daw nito nasasagot kung matatapos na ba ang problema ng mass promotion at ang mga aktibidad na anilay humihila sa mga bata palabas ng silid-aralan. Samantala, bukod sa panawagang salary upgrading, hinihiling din na ASERT ang sapat na pondo at ganap na pagpapatupad ng Magna Carta for Public School Teachers na sa loob ng 60 taon ay hindi raw kailanman nilagyan ng sapat na budget allocation ng DepEd. Sa huli, nanawagan ng ASERT sa mga guro na magkaisa at palakasin ang kanilang mga unyon upang magkaroon ng boses. Sa mga magulang naman, wag nilang isisi sa mga individual na guro o principal ang kakulangan ng sistema, kundi sa pamahalaan at mga institusyon na may pananagutan dito. Kasama si Raymond Tasoy, Arlene Salonga, CLTV 36 News.